Ako daw. Hindi ko narinig. Hello guys, good morning. Ayan, so babiyahe kami today papuntang Gabaldon, Wifey. By the way guys, unang ride namin to ni Wifey na long ride kasi hindi talaga siya nagsasakay sa motorcycle kasi natatakot daw siya, nervyos. So takbong pogi lang tayo today, hindi tayo makakabira. Ayan, magde-date kami ngayon. Doon, sa may Gabaldon. Takits tayo guys. Yan. So, in total, ang tatakbuhin namin is 100 kilometers, I think. Mga 97. So, yun. Parang 100 kilometers and then 2 hours and 20 minutes. Okay ka lang, B? Ako daw. Hindi ko narinig. Dapat mga 5 or 6 kami aalis. Kaso late na ako nagising. Tapos yung cellphone ko nag-update pa, napakatagal. So ayan, ang init na tuloy. Dapat sunrise kami dun eh. Init na. So ayan, shoutout sa mga kasabay natin babiyahe today. Keep safe mga idol. See you on the road. A few moments later. Ayan guys, Nueva Ecija na tayo. Maligayang pagdating, Nueva Ecija. Shoutout sa mga taga Nueva Ecija. Ayan. Ayan guys, San Jose City na tayo. Ayan, so kakain muna kami kasi gutom na kami. Time check 8:45. Yan, so kain muna kami dito sa McDo. Di kain muna tayo.
Ayan guys, kakain muna kami guys. Gutom na kami. Kapagod ba? Mas mo? Kakain muna ako. Shower up. Say hi to the school. Alright. If we take out the number. Chikag muna sila. Isa tayo? Sabi ko ba kailangan tayo? A few moments later. Ilagyan mo na. So yan guys, back on the road kami. Pwede ba dito dumaan? Tignan natin. Bawal daw. U-turn daw tayo. Sige, din sir. Medyo mainit-init na guys. Pero okay lang yan. Basta maganda naman yung pupuntahan natin at kasama natin si my loves. Guys, tumatapik na siya. Malakas lang kasi yan, kaya parang mabilis.
70 nga lang takbo namin eh. Nakakangin mo. Ha? Kumapit ka kasi! Aww. Pag ganyan kasi kapit mo. Huwag na makapabilis kasi hinahangin daw siya. Last na ka! My goodness! Uy! Power! Hindi ko lang kung nag-enjoy siya sa likod o kinakabahan. Tinatangay daw siya eh. Kahit nga ako eh. Kami last ng hangin. Ganda. Dam. Pantabangan, 'di ba? Oo, tapos bumabagsak yan sa ano, Pampanga yata. Diyan, Pampanga, Bulacan. Oops. Yan guys, so papuntang Baleryon. Papuntang Bungabon pag diniretso. So pag dito going to Gabaldon. Sinusundan ko lang naman to si Waze eh, kung anong pupuntahan niya. A few moments later.